Hi everyone! It's me, Teacher Isa Maria, and for today's video ay ituturo ko po sa inyo kung paano mag-insert ng images or image sa Google Sheet. So, for example, meron na po ako dito, may text na pero kailangan ko maglagay ng rubric. Ayan, so click mo lang po yung Insert tab and then makikita nyo po yung image dyan. May pagpipilian po, it's either image in cell or image over cells. So kapag may text po tayo na nakalagay at maglalagay tayo ng picture, ang pipiliin po natin ay ang image over cells. Ano po? So kung may text at kailangan maglagay ng picture, so ang i-click mo lamang po ay ang image over cells. Once na na-click na po natin, ayan, so pwede ka pong mag-upload ng picture kung meron ka na sa laptop or desktop or camera by URL and photos. Pwede naman pong galing sa Google Drive or magsi-search ka po sa Google Image. And so since meron na po ako, so i-upload ko siya. Ayan. Kung mapapansin po ninyo, uploaded na po yung image sa cell. Pero present po yung text. Ano po? So, ganun lamang po yung gagawin natin if ever na gusto natin na nandun yung text and image. Next, ang ituturo ko sa inyo ay ang paglalagay naman po ng image sa cell. Walang kasamang text. So, click mo ulit yung Insert tab and then Image, piliin mo na po yung image in cell. Tapos, pwede kang mag-upload. Base po dun sa tinuro ko sa inyo kanina. Ayan, so since ako meron siya sa aking laptop, so in-upload ko siya. As you can see, andyan na po siya sa ating Google Sheet or sa cell mismo. At dito na po nagtatapos ang ating maikling tutorial kung paano mag-insert ng image sa Google Sheet. So, maraming salamat po sa panunood. Ingat po tayo palagi. Bye-bye!